Oh, Nano namang gawa ko kayo? makiramdam ko. O ba't mo kitang sabag? Ikmasyal ko kita kay kayo. Yang abad siyawan mo ko. Kaya patagal kung aso. O ba't mo kitang sabag? Ikmasyal ko kita kay kayo. Yang abad siyawan mo ko. Kaya patagal kung aso. Inya pinte patagal na ka, karetang asong de pamilya, ba't kanita makilala, intune mong pamasinta. Inya pinte patagal na ka, karetang asong de pamilya, ba't kanita makilala, intune mong pamasinta. O nung mga mete ako. Kaya ko, pati ko, moderna ng puso ko. Mate ko, makanano-nanong yung bago ka na. Pero ako, pati ko, Kaya mo ko bandi! puso ko. Mate ko, makanano-nanong yung bago ka na. Paalam ko na. Agawan ang kabahong, retang matiberutong, para kang iyayaw, ding wala di talang gabon. O hindi pa, sa lingkong samyento, para kinkutkutan mo, at parang sigurado, padoble ka. Padoble ka. Pangkandado. Okay, may puti ka! Umite na kayo. Kaya naman, mamiro ko mo eh. Mamiro ko naman. Ano? Puti ng kanyang kako? Ito to masyadong ano. Ika naman, Beria. Magitan ng trend to. Ikaw at tagal lang may mula po. O sige natin. Pero kabamo ka. Doon ka rin mo kutuki. Pagyambari ko pa mo. Alina ka. Pag nakakako, tara na. Oh, bilisan na po. Natin mananakit. Pagkaya ka.